Ang daming tomato. He never do that to our... Hindi niya yung ginagawa sa ano namin. Good morning, Philippines! Ow! Ow! Ow, ow, ow. Sige, harvest tayo. Harvest, harvest. Harvest, harvest, harvest. Gusto luba-luba. Harvest, harvest, harvest. Daming tomato. Look. Dami oh. Ang ganda nito, grabe. Ang ganda. Ang ganda ng tomato. Saan ko to ibigay? Ang dami. Ang daming tomato. Look oh. Uy, nahulog. Nahulog. Harvest tayo. Ang saya mag-harvest. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Mag-harvest. Look, oh, mayroon pa dito. Oh, dito. Ibigay ko to kasi marami pa akong tomato sa loob ng bahay. Sino bang bigyan ko nito? Look, oh. Tignan nyo to, guys, oh. Ito, oh. Diba? Ang saya-saya. Ang saya ng tomato. Tomato, tomato. Cherry tomato talaga. Ang saya ng cherry tomato i-harvest. Parang ang sobrang circle. Ang liit na circle. Oh. Diba? Dito pa, oh. Meron pa dito. Meron pa dito. Look. Ayan, tignan nyo yan, oh. Natumba na gani ni, oh. Natumba. Natumba si pare. Harvest natin, guys, kasi ang saya-saya kapag may tomato. Ang ganda tignan ng tomato, guys, grabe. Tignan nyo yan, oh. Diba? Oh. Oh, ang ganda, ha. Colorful. Colorful ang ating tomato. Maliit pero malaki. Ibig sabihin ng malaki is malaki ang puso ng tomato. Charot. Charot. Charot, charot. O, diba? Ano to, pantinda? Mahal ang kilo ng tomato sa Pilipinas, diba? Lahat ng mga gulay, mamahal. Ang mahal. Ang mahal ng tomato. Kaya yun. Diba? Ang mahal ng tomato. Dito din, oh. Ang saya. Ang saya ng puso sa puso. La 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 la. Oh ho ho. Ang sara-sara, ang sara. Diba ang tomato, guys, ang ganda. Meron pa dito, oh, isa, oh. Hinugin natin yan ng sobra. And then, so yun. And punta tayo dito sa ating string beans. String beans, guys. Dito tayo sa ating string beans, look. Ang hahaba. Ang hahaba. Dalawang klase po itong string beans natin. Ang klase po nito is ito yung siyang may pagka light green. Ito at saka sobrang green. I think mostly na tanim ko dito is light green. Hi monkey, what is that? Ito siya, sobrang na. Hi Roxy. Hi baby girl. So meron pa dito. Oh, look, tignan nyo yan. Ang haba. Hi baby, what's wrong? What is wrong? Dito. Dito. Ang daming ants, ang daming ants.
Daming langgam guys. Masarap na naman ito i-ano. Oh, ito oh. Magkita sana kami ni ngayon is Saturday. Sabi pa ni Brenda, mag-message daw siya sa akin kung magkita kami. Hindi man nag-message. So, hindi natin i-message din. Simple as that. Diba? Ang saya-saya. Look oh. Gulay is life. Walang katapusan. Paunti-unti nga lang yung harvest natin kasi konti lang talaga, hindi siya marami. Pero at least mayroon tayong nakakain palagi. Maganda sana kapag marami tayong harvest, yung parang isang harvest ang dami, o diba? Magbigay tayo. Pero kulang. Where you going? Yun. So, ano pa tayo dito? Look, meron pa dyan, oh. Look, ito siya. Hanapin natin. Ay, meron dito malaki, oh. Mahaba pala. Mahaba. And, meron dito. Sus, ginoo ko. Nagtikoy-koy man. Nagtikoy-koy. Nagtikoy-koy. Kawawa. Meron pa dito sa ilalim, eh. Nakita ko. Hanapin natin, be. Hanap tayo, hanap tayo. Uy, dito. Dito. Meron ako nakita dito guys, dito oh. Dito dalawa. Look. Dalawa kabuok, dalawa. Yun. Okay. Ito siya, hindi na ito mga lalaki ba? Hindi na ito lalaki. Hanap pa tayo ng iba. Let me see. Look, ang daming bunga. Look, oh. Oh, ang dami, oh. Look, oh. Diba, ang daming bunga. Saan ka maghanap niyan? Oh, diba? Ang ganda. Hala. Oh, ang saya. Ang daming kamatis na naman. So, yun. He never do that to our... Hindi niya yung ginagawa sa ano namin. Ah, did you do the garden? I think that's it. They don't do the plant. They never do the front. Tingnan niyo itong asawa ko, guys. Andun yung puso. Uminom ng tubig. Si Tami, hindi niya to ginagawa sa amin. Hindi, never. Pag sa kapitbahay gagawin. Tignan niyo. No, you don't do water really good over there. Where is he going? The cat is over there. We are cleaning the pet's water fountain dish. You can just keep putting water in. Animals have a way of, they eat and they drink and the food falls out of their mouth into the dish and then it just starts to get slimy and just lucky. We don't really want to drink dirty watering dish.
So, you gotta clean the whole thing. Gotta clean the motor. The motor, pick up all the sliding crap too. Little brushes to go in the little parts of this thing. So, like in here. In here, where the motor pushes the water up to this little fountain hole. And something inside there, clean the time out of there. That's what that brush is for. The bigger brush is for, well, lately I've been using it more for the hummingbirds than anything else. We have new filters, but usually you can use a filter a couple times and you gotta change it. How do you call this motor? Motor, pump. I don't know how to open it up. That's very simple. This is the harder part of everything. This is the hard part here, guys. Collect a lot of slime on here. Thank you.